Okay now, meron po kaming show. So ngayon, meron po kaming representative Miss Philippines Ukraine. Wow! Cool. Alex, pakita, Alex. Pakit, hinayang. Hinayang, pakit. Oh my God! Wow! My name is Africa from Samar, Philippines. At nananiwala sa kasabihan, hindi man ako kasing gwapo ng tatay nyo, kasing ganda ng nanay nyo, malay nyo, ako pala ang... O yan yun. Video ko. Saksi mo, mapriso ka. Agoy. Nga tao. Agay.